A'ud billahi minash-shaytanir-rajim wa bihi nasta'in wa was-salatu was-salamu ala ashrafil-anbiya'i wal-mursalin amma ba'd Mga minamahal kong mga magulang at mga kapatid sa pan ng baladya assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Magandang araw po sa inyo lahat at ngayong araw po ang ating paksa ay patungkol po sa kwento ni propeta Isa alayhisalam o si propeta Jesus alayhisalam at uh, siyempre bago tayo pumasok sa kanyang kwento ay uh, kailangan na malaman din natin ang kwento ni Prop, uh, ni, ni propeta Isa, alay salam kung paano siya pinanganak at ang kanyang nanay na si Maryam. Uh, si Maryam ay kasama sa tinatawag na uh, malaking uh, magandang pamilya, kilalang pamilya, kilala sa mga mabubuting pamilya. At dito sa ano sa suratu Ali Imran sa pamilya ni Imran na dito ay kabilang si uh, Maryam ay sinabi ng Allah sa banal na Quran id qalat imraatu Imran rabbi inni nadartu laka ma fi batni muharrara fataqabbal minni innaka antas samiul alim uh, itong si uh, Imran dito sinabi dito na yung asawa niya ay humiling na magkaanak. At uh, dito, biniyayaan sila ng Allah Subhanahu wa Ta'ala ng anak. At siya ay sumumpa o nangako kay Allah Subhanahu wa Ta'ala, itong asawa ni uh, Imran, na kapag siya ay tinatawag na nagkaanak, ay gagawin niya itong uh, sasamba lamang kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siya ay magsisirbisyo at... Uh, gagawa lamang ng mga pagsamba sa mga uh, sambahan na ito ay ginagawa lamang na itong lugar na ito ay mga pagsamba lamang kay Allah subhanahu wa ta'ala. So itong asawa ni Imran ay isinumpa niya o ibig sabihin sa kanyang sarili na kapag siya ay sumumpa sa kanyang sarili na kapag siya ay nagkaanak ay ibibigay na ito bilang uh, tao na magsasamba lamang para kay Allah subhanahu wa ta'ala siya yung at uh, tinanggap ng Allah subhanahu wa ta'ala at sinabi dito na fataqabbal uh, minni inna ka antas samil alim at dahil dito ay tinanggap ng Allah subhanahu wa ta'ala ngunit nagkaanak siya hindi lalaki kundi babae ito si Maryam at sinabi na falamma wadatsha qalat rabbi inni wadatuha unta sabi, sabi ni ano itong uh, asawa ni Imran na ang aking anak ay babae ngunit ito ay al al alam ng Allah subhanahu wa ta'ala inni wada'tu untha wallahu a'lamu bima wada'at wa laysa dhakaru kal untha hindi magkatulad ang lalaki at sa babae dahil ang babae ay kailangan may mahram siya hindi katulad ng lalaki na pwede siyang uh, uh, sumama ka, ka uh, kasama ng mga tao na sumasamba kay Allah kahit, kahit saan, uh, maglakbay, sumamba kasama ng mga mabubuti mga tao pero Uh, ang babae, syempre, kailangan may mahram kung siya ay maglalakbay, kung siya ay, ano, kailangan ay uh, tinatawag na hindi katulad nung uh, mismong uh, tinatawag na lalaki. So, dito, uh, Inni samaytuha Maryam, wa inni uiduha, bika wa durriyataha minasyetani rajim. Dito, pinangalanan siya. Ha? Pinangalanan siya ng kanyang nanay. At pinangalanan, samaytuha Maryam, at siya ay pinangalanan niya, na ang anak niya ay si Maryam. Dito pinangalanan siya ng nanay niya na si Maryam. Makikita natin na sa Islam ay pinapahintulutan po Na kapag ipinanganak ang tao Ay pangalanan na, na agad ang tao na ito At uh, pwede rin na ito ay pangalanan sa pangpitong araw Yan po ay pwede at yan din ay pwede Lahat po yan pwede uh, Bagko sa mga riwaya Ay ganun din sa mga sahaba Na um, uh, pinapangalanan din nila yung 'yung nagkakamali maging ang propeta sa rahulullah sallam nung uh, siya ibeaan ng isang anak na lalaki ay uh, bago pa dumating ang pitong araw ay siya ay pinangalanan niya ang kanyang anak. So dito pinapahintulutan kapag uh, unang panganak ay pangalanan na o kaya ay sa pangpitong araw na siya ay pangalanan. Lian po ay pwede ang dalawang yan. Uh, kabilang din sa aya na ito may makukuha natin dito. Sabi niya itong nanay ni uh, Maryam wa inni u'idhuha bika wa duritah min rajib rajim at ako ay nagpapakupkup kay Allah subhanahu wa ta'ala uh, sa tinatawag na kasamaan ng syaitan sa uh, anak wa duritah ki Maryam ako sabi niya ay uh, nagpapakupkup kay Allah mula sa kasamaan ni syaitan para sa aking anak na ito na si Maryam at sa ang kanyang pamilya yung manggagaling sa kanya na kanyang mga anak Uh, sin tinanggap ito ng Allah Subhanahu wa ta'ala sinabi ng Allah fa rabbuha biqabulin hasanin wa ambataha nabatan hasana wa kafalaha zakaria. At dito tinanggap ng Allah ang kanyang panalangin, nagkaroon siya ng anak na si Maryam at pagkatapos ay siya ay nasa pangangalaga ni Zakaria. Na kwento natin 'yan na uh, dati nung last na kwento ni Zakaria at sa Yahya na si Zakaria ang anong sila ay nagbunutan at tinapo nila yung kanilang panulat at ang napili ay si Zacarias kay siya yung nangalaga kay uh, Mariam. At uh, dahil dito nabanggit ng ating mga ulama ay maaring ang kanyengda ang tatay ni Mariam ay maagang namatay kaya uh, ang nagunahan yung mga mabubuting tao dahil sa kanilang pagmamahal sa tatay ni ni Mariam dahil siya ay mabuting tao kaya siya ay uh, tinatawag na gusto nila na pangalagaan nila ang anak ang anak ng mabuting tao tao na ito na si Mariam. So dahil dito si Zakaria, dahil isa isang mabuting tao, isang propeta, ang uh, binigyan ng Allah Subhanahu wa Ta'ala ng pagkakataon upang mapangalagaan at uh, tinatawag na gasusan itong uh, anak ni uh, Imran na si Mariam. So dito uh, pinaka niya, siya ay pinangalagaan ni Zakaria. At dahil dito, uh, si ay si Maryam ay sumasamba kay Allah Subhanahu wa Taala uh, at ganun din na isa sa mga nangyari na kwento natin din dito na minsan ay pumapasok si Zakaria doon sa lugar ni ni uh, Maryam Mariam at nakikita niya yung mga pagkain dahil gusto niya bigyan ng mga pagkain siyempre siya nangangalaga at nakikita niya na may mga pagkain doon na hindi mga pagkain sa lugar na yun ibig sabihin hindi, hindi oras ng pagkain na yun yung mga prutas o mga pagkain na yun at sinasabi niya na an nalakihada saan ito nang galing sinabi ni Mariam na uh, ito ay galing kay Allah subhanahu wa ta'ala isa sa mga binigay na mga uh, himala kay Mariam uh, alayhis uh, alayhis salam na nanay ni Isa alayhis salam. Dito, uh, banggitin natin yung kung papaano ipinanganak si Isa alayhi salam. Sinabi na Allah sa sa banal Quran, "Wa id qalatil malaikatu ya Maryam, inna Allah yubashshiruki yubashshiruki bi kalimatin minhu ismuhu al-Masih Isa ibn Maryam wajiham fi dunya wal akhirah wa min al-muqarrabin." Wa yukallimu nasa al mahdi. Dito, uh, noong si Maryam ay habang siya ay, ano lumaki na si Maryam ay sinabi sa kanya may dumating sa kanya ng anghel at kanyang sinabi kay Maryam na yung anghel na ito ya Maryam inna Allah yubashshir yubashshiruki bi kalimatim min husmuhul masih Isa binu Maryam wajiham fid dunya wal akhirat wa min al sinabi nang anghel na ito na ikaw ay binabalitaan ng Allah Subhanahu wa Taala ng pagkakaroon ng isang anak na ito ay sa pamagitan ng salita ng Allah na ito ay tinatawag na si Isa ang kanyang pangalan ay si Isa Al-Masih Isa okay so ito ang unang uh, pagkakataon na mm, ano to uh, makita o tinatawag na makita ni Uh, Maryam, ang isang anghel na ito, at nagsabi sa kanya na ikaw ay binabalitaan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Siyempre, nagkatawang tao ang uh, anghel na ito. Ngunit sinabi ni Maryam na uh, siya ay siyempre nabigla na kani sinabi na uh, yung sinabi niya na anna yakunuli li gulam. Paano ako magkakaroon ng isang anak na wala namang gumalaw sa akin? Wala naman siyang asawa. At dahil dito, ay sinabi sa kanin Allah Subhanahu wa Ta'ala na kaya niya ang lahat ng kanyang anumang gustuhin. Kaya ng Allah Subhanahu wa Ta'ala sinabi dito, Ida kada amran, fa innama yakulu lahu kung fayakun. Sinabi ni Isa, ay sinabi ni Maryam anna yakulu li waladun, walam yamsas ni bashar Paano ako magkakaroon, sinabi ni Maryam ng anak na wala namang uh, uh, nakahawak sa akin, wala namang, uh, wala, wala siyang asawa at walang uh, ano, dum, uh, gumalaw sa kanya. Wala naman siyang uh, tinatawag na asawa. At sinabi sa kanya ng anghel na ito na uh, sabi ko, kala kadalik Allah yaklo kumaisha katutuhanan nililikan Allah subhanahu wa taala ang anumang gusto niya. Wajda amran, fa ina ma yakulahu kum fa yakun. Kapag ginusto na Allah na maglikasya, sa sabihin lang niya ang kanyang ang um, sa sabihin na kun fa yakun kun at mangyari. At yan ang sinabi kung bakit tinatawag si Isa alayhis salam na kalimatullah, salita ng Allah. Bakit? Kasi sinabi lang ng Allah, kun at nangyari at nalika si Isa alayhis salam. At dahil dito, isa ito sa mga uh, mga himala ni Propeta Isa alayhis salam na siya ipinanganak na walang walang ama. Walang ama. Sa pamagitan lang ito ng salita ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ngunit ito ay himala at hindi ito Uh, ibig sabihin ay siya ay Panginoon. O siya ay dapat sambahin. Bagkos, ito ay kakayahan ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Si Adam alayhis salam ay nilikha kasi ang mga tao ay apat na klase. Okay, apat na klase. Si Adam alayhis salam, ang tatay natin na si Adam alayhis salam ay nilikha mula sa lupa at siya ay diretsyo na naging mama. Hindi siya dumaan sa pagkabata. Siya ay diretsyo na naging mama, naging lalaki. At si Eva ay nilikha mula sa tadyang ni... Uh, si Eva, ang nanay natin na si Hawa, ay nilika mula sa tadyang ng tatay natin na si Adam alayhis salam So siya, si Adam ay mula sa lupa, diretsyo lalaki Si Eva ay mula sa lalaki, mula sa lalaki Mula kay uh, tinatawag na Adam alayhis salam Na ito ay siya ay naging uh, diretsyo na, siya rin ay diretsyo na babae Hindi siya uh, dumaan sa pagkabata So ito ay kakayahan ng Allah subhanahu wa ta'ala at pangatlo ay si Isa alayhis salam nilikha mula sa nanay na walang tatay. Diretso sa pamagitan ng salita ng Allah, kun fayakun, mangyari ka at mangyayari nga. Dito sinabi ng Allah na fa idha, uh, idha qada amran fa inna ma yaqulu lahu fayakun. Kapag sinabi niya, kapag gusto niya, gustuhin niya ang bagay, sasabihin lamang niya ang kun at mangyayari nga kaya tinawag si Isa alayhis salam na salita ng Allah subhanahu wa ta'ala. Uh, Ganon din ang mga tao. Tayo, na mga tao, na normal na mga tao, mayroong nanay, mayroong tatay. Pinanggalingan natin ay mula sa tubig ng nanay at tatay, at tayo ay nabuo. Yan ay kakayahan ng awa subhanahu wa ta'ala. Hindi ito dahilan na sasambahin mo ang isang tao, o si Jesus, o si Adam, o si Hawa, dahil sila ay nilika na pa himala. Hindi, dahilan ito na dapat ay maniwa, maniwala ang tao na mayroong iisang tagapaglika na dapat sambahin. Na siya ang lumika sa lahat ng bagay na ito. Okay. Ngayon, uh, basahin natin itong mga binigay ng mga himala. Binigay. Siyempre, bago natin banggitin yung kasi kasama ito sa isang aya, uh, si Mariam, Nung siya ay nagbuntis, uh, syempre, nagtanong din maliban ma, ma, maging ang kaniyang mga malapit na nakamag-anak. Sabi niya paano uh, paano mag kumbaga, uh, paano ka magkakaroon ng anak na wala namang wala ka namang asawa. Maging yung kaniyang mga malapit na kamag-anak ay sila ay tinatawag na nagkaroon ng pag aalilangan kung bakit ito nangyari. Ngunit sabi sa kanila ni Mariam ay ito ay kakayahan ng Allah kapag ginusto niya. Ang isang bagay tulad ng pagkalika kay Adam, pagkalika kay Eva, sa lahat ng gustuhin ni ng Allah Subhanahu wa Taala ay mangyayari. So dito umalis para umalis sa mga tao si Maryam para uh, dahil sa pagsubok na ito. Napakalaki pagsubok ito dahil siya ay pinagbintangan ng masamang masamang babae dahil paano siya nabuntis? Walang naniniwala na siya ay tinatawag na uh, ito ay himala mula kay Allah Subhanahu wa Taala. So napakalaking pagsubok ito kay uh, sa kanya. Ngunit nung no, siya ay umalis na uh, siya ay uh, pinangarap din niya o kaniyang minithi din o kaniyang sinabi sa kaniyang sarili na ya Allah na sana ay mamatay na lang ako nat uh, mawala na yung makalimutan na ang aking pangalan dahil sa pagsubok subhanallah pagsubok na dumating sa kanya subhanallah napakatindi kasi syempre, ang mga tao maging ang kanyang mga malapit na kamag-anak sila ay nagtataka kung bakit nabuntis itong si Maria na isang mabuting tao sinabi nga ng mga ibang mga mga ibang mga tao na uh, o oh, Maryam paano uh, mabuting tao naman ang mga ang mga mga pamilya mo bakit ikaw ay uh, tinatawag na nangyari sa iyo ang bagay na yan so si Mariam, ay napaka uh, napakahirap itong mga pagsubok sa kanya kaya siya ay umalis at uh, nasabi niya sa kaniyang sarili na sana ay mamatay na lang ako. Uh, makalimutan na lang 'yung aking pangalan dahil sa pagsubok na ito subhanallah. Uh, kabilang sa mapupulot natin na aral, siyempre kapag ang may pagsubok ang tao, pwede bang uh, manalangin siya na siya ay mamatay? Uh, hindi ito pinapahintulutan maliban lamang kung uh, hindi na kaya ng tao ang, ang, ang mga pagsubok sa kanya. At ang sasabihin niya dapat ay kung makakabuti sa akin ang kamatayan, ay ya Allah ay mas mainam na kunin mo na ang aking buhay. Ito ay uh, may fitna ang tao, mayroong fitna sa buhay ng isang tao ay ang kanyang panalangin. Hindi niya pwede sabihin, hindi siya, lalo na yung magpakamatay, hindi haram sa Islam, Lalo na yung manalangin kay Allah, patay, uh, sana mamatay na lang ako. Uh, ang dua na sinabi ng propeta, ay ang tao ay sasabihin niya na ya Allah kung ang ah, kung ang ah, kamatayan ang makakabuti sa akin dahil sa fit ng ito ay mas mainam na mamatay na lang ako. Kung ako naman ang makakabuti sa akin ay mabuhay pa ako ay padaliin mo sa akin ang ah, tinatawag na mga pagsubok na ito. Okay. Dahil dito isa sa mga himala na dumating sa kanya, syempre na ano na uh yung tinatawag na mayroong isang ditch at sinabi dito na uh, hawakan mo lang yung ditch na ito at mahuhulog yung mga uh, mga bunga ng ditch na ito isa ito sa mga himala din na uh, binigay sa kanya ng Allah Subhanahu wa Taala pagkatapos ay siya ay nanganak si Maryam at isa ito sa mga himala ano uh, nanganak na si Maryam ay isa ito sa mga himala itong babasahin natin kabilang sa mga uh, dakilang himala ni propeta Isa alayhis salam basahin natin yung aya sinabi dito wayukallimun, wayukallimun nasa fil wa yukallimun wa fil wa wa min salihin at kakausapin niya ang mga tao nung siya ay maliit pa lang so isa ito sa himala ni uh, propeta Isa alayhis salam nung ipinanganak siya ni Maryam ay Uh, ang sinabi sa kanina Allah, kapag may magtatanong sa iyo ay ituro mo lang ang bata Ituro mo lang ang bata, huwag ka na magsasalita Yan ang turo sa kanina Allah, kaya kapag may magtatanong sa kanya ay ituturo niya ang bata At dahil dito, uh, isa ito sinabi ng mga tao, bakit ituturo mo sa amin ang batang yan, subhanallah At dito, tinulungan siya ng Allah subhanahu wa ta'ala, nagsalita Nagsalita ang bata na uh, si... Isa alayhi salam, at sinabi niya na, uh, inni Abdullah, ako ay alipin ng Allah, wa atani alkitab, wa ja'alan ni nabiya, at sinabi niya na, binigyan niya ako ng kasulatan, na ito ang Injil, at ako ay ginawa niya na isang propeta. So dito ay pinagtanggol niya ang kanyang nanay, siya ay nagsalita nung siya ay sanggol, na sinabi niya na, uh, para mawala yung ano ng mga tao, na sinabi niya na, inni uh, Abdullah, uh, ako ay alipin ng Allah, nilikha ng Allah, wa atani alkitab, Binigay, binigay sa akin ang kasulatan na injil wa ja'ala ni nabiya at ginawa ako na isang propeta yan ay isa sa mga himala pinakaunang himala ni eh, Jesus alayhi salam nung siya ay maliit pa lang ay nagsalita siya at kaniyang ipinagtanggol sinabi niya na siya ay tao na nilikha ng Allah at siya ay binigyan ng injil at siya ay propeta na ginawa, uh, o nilikha ng Allah at ginawa niyang propeta pinili niya na propeta yan ay unang himala ni Jesus alayhi salam pangalawa ay uh, nabanggit din sa banal, banal na Quran inni akhluqu lakum min min at-tin ka hay'at at-tayr fa anfukhu fihi fa yakunu tayran bi idhnillah gagawa ako sabi niya ng mula sa lupa na, na na ito ay kawangis na ng ibon at pagkatapos ay ihipang ko at ito ay magiging ibon So, pangalawang himala ito ni Jesus, Jesus o si Isa alay salam na sinabi nito na فَيَكُونُ طَيْرًا بِإِذْنِ اللَّهِ at siya ay ito yung itong uh, lu, galing sa putik na ito na ginawan niya uh, kamuka ng tinatawag na ibon at ihipan niya at ito ay nagiging ibon. Ito ay sabi niya ay magiging ibon, ibon ito biidillah sa pamamagitan ng kapangyarihan ng Allah. Dahil si Isa salap katulad ng mga naunang mga propeta, wala silang kakayahan maliban sa tulong sa kanila ng Allah subhanahu wa taala. Dito uh, kabilang uh, pangalawa ito, pangatlong himala ni Jesus alay salam, si Jesus salam, wa ubrihul akmaha, wa uh, wal abrasa. Okay, uh, dito ay pinapagaling niya ang mga bulag at ganun din ang may ketong. Ang may ketong ay walang walang gamot, ang bulag ay walang gamot. Pero dito sa pamamagitan ng tulong ng Allah Subhanahu wa Ta'ala sa kanya, wa ubrihul akmaha wal abras. Ha? Nagpapagaling siya ng uh, ng mga bulag dahil pag hahawakan lang niya, nakakakita na At saka yung may ketong, walang gamot, kahawakan lang niya At ito ay tinatawag na, uh, gagaling na sa pamagitan ng kakayahan ng Allah subhanahu wa ta'ala Ganito rin, ang pang-apat na kanyang tinatawag na himala Ang sinabi dito na uh, Wa uhil mawta biidnillah idnil, bi At bumubuhay siya ng patay, Allah akbar Bumubuhay siya ng patay, pero sinabi dito, biidnillah sa pamamagitan ng kapangyarihan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Sa pamamagitan ng pahintulot ng Allah subhanahu wa ta'ala. At ganun din, kabilang din sa kanyang tinatawag na mga himala, wa unabiyo bima at akuluna wa matadakhiruna fi buyutikum. At sasabihin ko sa inyo kung ano ang kinakain nyo, ano ang mga bagay na hinanda, hinanda nyo, ano yung ah, mga pagkain na itinago nyo sa inyong mga bahay, yan ay sasabihin ko sa inyo. Yan ay binigay sa kanya. Kabilang yan sa mga ibinigay sa kanya ng Allah Subhanahu wa Ta'ala na mga Himala. Nags siya ay nagsalita nung sanggol siya. Siya ay uh, yung tinatawag na siya ng uh, uh, kawangis ng ibon uh, na tinatawag na mula sa putik at ihipan niya at nagiging ibon. At ganun din, Nagpagaling siya ng bulag, na uh, nakakakita. Nagpagaling siya na may kitong, isang uh, hawak lang niya, ay tinatawag na gumagaling na. At yung bumubu, bumubuhay siya ng patay. At, pero tandaan natin ang sinabi dito, na nila sa pamagitan ng kapahintulutan at kapangirihan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Katulad ng naunang mga propeta, si propeta Musa alayhis salam, ang kanyang tungkod, naging napakalaking ahas at yung kanyang tungkot ay kaniyang uh, ipinalo sa dagat, na hati ang dagat, katulad ni Propeta Ibrahim alayhis uh, salam, tinatawag na itinapon siya sa apo, hindi siya nasunog. At iba pang mga propeta, lahat ng mga propeta, si Propeta Dawood alayhis salam, nagiging malambot sa kanya ang bakal. Propeta Sulayman alayhis salam, naiintindihan niya ang salita ng mga ibon at iba pang mga hayo. At uh, uh, binigay sa kanya na nakakayahan ay yung hangin kaya niyang papuntahin kahit saan. Yan ay mga himala na ibinibigay ng Allah subhanahu wa ta'ala sa lahat ng mga tao na sino mang gusto niya ng mga tao, lalo na sa mga propeta upang paniwalaan ng mga tao na sila ay totoong propeta na nanggaling, na nanggaling kay Allah subhanahu wa ta'ala. Okay. Uh, dito, basahin natin yung ibang aya na uh, akida ng isang mananampalataya. Dapat ano yung pananampalataya ng isang Muslim? Sinabi na Allah kay Isa alayhis salam syempre. Sinabi na Allah sa banal Quran, "Laqad kafara alladhina qalu inna Allah huwa al-Masih Maryam." Uh, tunay na tumanggi ang mga tao na sila ay nagsasabi na inna Allah huwa al-Masih. Katotohanan na uh, ang Allah ay, ay si Isa alayhis salam. Sinasabi natin na ang Diyos o ang si uh, si Isa salam siya ang Allah. O ang Allah ay siya ang tinatawag na si uh, Isa alayhi salam. O si Jesus alayhi salam, sinabi na tunay na tumanggi naging mga kafir, tumanggi ang mga tao na sila ay naniniwala sa ganyang bagay. Pangalawa ay yung laqad kafara alladhe qalu inna Allah thalithu thalatha. Tunay na sila na mga tao na nagsasabi na ang Jesus ay tatlo, sila ay sumuway. Sila ay lumabag sa turo ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Okay. Ano yung paniniwala natin? Uh, basahin natin yung ibang mga talata, ano. Uh, okay? Na si Jesus ba ay sugo? Ha? Huh? Si Jesus sabihin natin ano. Uh, basahin natin yung ibang mga talata. Hindi natin sinasabi na uh, ano, ito yung pamantayan natin. Pero at least mayroong, mayroong mga mga talata kasi ang paniniwala sa sa Biblia uh, yung sumasang sa Quran ay pwede natin paniwalaan halimbawa ang Diyos ay iisa. Mayroong mga nababanggit sa Biblia na ito ay uh, ang Diyos ay isa. Pero kaya lang ito ay napakyaman kaya meron ka makikita na ang Diyos ay tatlo ang si, uh, at iba pang mga paliwanag, di ba? So dito ang ang nababanggit sa I Biblia na ito ay sumasang ayon sa Quran, ito ay paniwalaan natin. Bakit? Kasi ang Quran, ito ay pinangalagaan ng Allah, ito ang huling tipan. Para itama niya kung ano yung mga pagkakamali doon. So sa Biblia, may na, nabagit na sinabi dito, ito ang buhay na walang hanggan. Ito ay sa, sa Juan. Uh, ito, ay, ito ang buhay na walang hanggan, ang kilalanin kanila, ang isa at tunay na Diyos. At si Isa o si Jesus na i na iyong isinugo. Ito ay sa uh, sa John o Juan. Okay, dito makikita natin, napakalino na sinabi dito, na uh, kung gusto mo ng buhay na walang hangganip, so, kung gusto mo ng paraiso, ay paniwalaan mo ang Diyos na iisa. Sino ang Allah Subhanahu wa Ta'ala? At kilalanin mo, at Jesus, Isa alay salam, ay uh, na iyong isinugo. Ibig sabihin ay sugo si Jesus alayhi salam. Sino nagsabi niya? Si Isa alayhi salam. So, yun mga patunay lamang na ang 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 uh, dalang misahin ni Jesus alayhi salam ay ang Islam, ang pagsambasan ng isang tagapaglika. At siya ay isang sugo na sinugo ng Allah subhanahu wa ta'ala. Uh, kabilang din, na mga katibayan na pwede nating sabihin, ano, para at least meron tayong ano, sa John 20 din, Uh, sabi dito, huwag mo akong hawakan sapagkat hindi pa ako na na pa ako napupunta sa ama. Okay. Sa halip pumunta ka sa aking kapatid, sabihin mo nakita ako sa aking ama na inyong ama, ha? Huh? Ama na inyong ama, aking ama na inyong ama, sa aking Diyos na inyong Diyos. So, ibig sabihin dito, ang sinasabi na ama na ama ng mga tao ay ama rin ni Jesus, ama ng mga tao. Ibig sabihin, kasi in term na ginagamit dito yung ama ay yung Diyos. So dito, pinali, pinaliwanag niya, aking Diyos at inyong Diyos. So, si Jesus alay salam, siya ay sinasabi niya na Diyos niya ang nag-iisang tagapaglika at inyong Diyos din na siya ay tinatawag na Allah subhanahu wa ta'ala. Yan ang mga katibayan na maaaring pwedeng uh, pwede pagbasihan natin sa mga tao na ano, uh, gusto niyang makarinig ng mga ibang mga talata na nagpapatunay. Kasi ang problema kasi sa Biblia, syempre, napakialaman siya. So, may mga marami mga bagay na pagkakasalungat. Okay, yan ang akida ng Muslim kay Jesus Alay Salam. Una-una siya ay tinatawag na hindi siya anak ng Diyos, bagkus siya ay anak ni Maria. Kaya nga nabagit sa Biblia na si Maria ay mag uh, ay mag, magdadalang tao. Sino yun? Si Jesus Alay Salam. So siya ay hindi anak ng Diyos, bagkus lahat ng ang term na anak sa Biblia ay marami. Tulad ng si si David ay panganay ng Diyos, mabuting tao ay anak ng Diyos. So ang anak ng Diyos ay ginagamit din na term na mga sa mga mabubuting mga tao. Okay. Ganun din na ang sa Islam hindi rin pwede yung tatlo ang Diyos. Diyos Ama, Diyos Espiritu, Diyos, uh, uh, Diyos anak. So yan ay hindi pwede sa Islam bagkus iisa lang ang Diyos ang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hindi pwede ang tatlo ang Diyos. Haya, wala yan sa paniniwala. Maging ang ang uh, tinatawag na uh, sa Biblia, wala kang makikita na matibay na katibayan na ganyan ang tinatawag na panini totoong paniniwala. Kaya sino mang naniniwas sa mga ganyan ay lumabas sila, ulabag sila, o, o tinatawag na tumangi sila sa turo ng nag-iisang tagapaglika. Ano ang mensahe ni Jesus alayhis salam? Ang misahi ni Jesus alayhis salam ay ang tanging pagsamba lamang sa nag-iisang tagapaglika. Sinabi ni Allah, وَإِذْ قَالَ Isa ابن مريم يا بني اسرائيل اني رسول الله اليكم مصدقا لما بين يدي من التوراه ومبشرا برسول ياتي من بعد اسمه احمد فلما جاءهم البينات قالوا هذا سحر مبين. ديتو سنابي واذ قال عيسى سنابي عيسى آه عليه السلام نقني مريم يا بني اسرائيل او ان كان اسرائيل ليس اي ان اسرائيل سنابي اني رسول الله اليكم ako ay isinugo sa inyo ng Allah subhanahu wa ta'ala musaddiqan ha lima bayna yadayya min at wa mubashiram okay at dito musaddiqan upang patutuhanan ang tinata na na Torah kasi syempre magkasunod sila ang Torah at saka Injil so yan ay tinatawag na pinatutuhanan niya ang Torah dahil isa lang ang laman ng mga kasulatan ng nang nagmula kay Allah Subhanahu wa Taala. Ito ang pagsamba sa nag isang tagapaglika mabuting pag-uugali, uh, pagiging makatarungan. Yan ay mga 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 turo na iisa lamang Yung mga pagsamba, uh, pagdarasal, pagpapatira pa, pag-aayuno. Yan ay mga turo ng mga naunang mga kasulatan. Na yan ay magkakaparehas mula sa uh, ipinadala kay Propeta Abraham, Abraham, David, uh, Musa alay salam at saka Isa kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi ang pagsamba sa nag-iisang tagapaglika. So ang kanyang mensahe ay ang ang pagsamba lamang sa nag-iisang tagapaglika. Siya ay isang propeta na uh, may dalang mensahe na ito ang pagsamba sa nag-iisang tagapaglika at sinabi dito na wa mubashshiran bi rasulihi atim min ba'di Ahmad. At ako ay nagbabalita sa inyo na mayroong darating na propeta pagkatapos ko na kanyang pangalan ay si Ahmad, ito ay si propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngunit Falma jaahumul nung dumating sa kanila nakita nila ito mga himala ni Jesus salam. sinabi nila na napakalaking mga uh, tinoto uh, mga magician o gumagamit itong si Isa salam ng mahika Subhanallah Mahika, sinabi na gumagamit si Isa alayhi salam ng Mahika Kahit na nagpakita siya na maraming mga himala, hindi pa rin sila naniwala Yan naman ang gawain ng mga Banu Israel Yan ang karamihan sa mga Banu Israel na kanilang ginagawa uh, Meron din pangyayari na isa sa mga ano, hiningi Kasi meron tinatawag na mga sumunod, syempre, kay Isa alayhi salam sa kanya, misahe na syempre ang kanyang misahe yung pagiging makatarungan, pagiging mabuti at sa kapagsambasan ng isang tagapaglika yan ang isang turo ng mga propeta na nagmula uh, kay Allah subhanahu wa taala. dito, kabilang sa mga uh, sumunod sa kanya, yung mga tinatawag na hawariyun o hawariyin yan ang mga mga malapit kay Isa alayhis salam mga sumunod kay Isa alayhis salam at sila ay humingi ng tinatawag na uh, isang hapagkainan isang uh, lamesa na may mga pagkain yan ay hiningi nila kay Allah Subhanahu uh, kay Isa Alayhisalam na manalangin siya kay Allah Subhanahu wa Taala na magkaroon ng isang uh, hapagkainan na may mga uh, lamesa na may mga pagkain na ito ay mula kay Allah Subhanahu wa Taala Idh qal al hawariyyuna ya Isa ya Isa ibn Maryam hal yastati'u rabbuka an yunzila 'alaina ma'idatan uh, min as Qala attaqullah in kuntum mu'minin Humingi sila. O Isa, sinabi ng mga hawari yun, na kaya ba ng Panginoon mo na siya ay magbaba ng uh, hapagkainan, lamesa na mayroong mga pagkain na ito ay mula sa langit? Sinabi ni Isa salam, Matakot kayo kay Allah. Bakit? Kasi, kayang-kaya ito ng Allah subhanahu wa ta'ala. Sinabi nila na, Uh, Kung kayo ay imanan ng palataya, matakot kay, kay Allah. Dahil kayang-kaya ito ng Allah subhanahu wa ta'ala. Sinabi nila, Kalo nuridu an na'kula minha wa tatma'in na kunubuna wa uh, na'alam an qad sadaqtana wa nakuna alayha minasyahidin. Ngunit sinabi nila, hindi dahilan. Alam namin na kaya ito ng Allah, ngunit gusto namin na, na kumain, kumain, dito at ganoon din na upang maging taimtim ang aming mga puso na ikaw din ay nagsasabi ng katotohanan sa amin. At sinabi ng Allah sa kanila, sinabi ni humingi si Isa alayhis salam, syempre siya ay uh, nagdarasal, siya ay uh, nagduah kay Allah subhanahu wa ta'ala, qala Isa ibn uh, ibn Maryam, Allahumma Rabbana anzil alayna ma'idatan min as-sama takuna lana 'idan li awwalina wa akhirina wa ayatan min, minka warzuqna wa anta khairur razikin siya ay nanalangin kay Allah subhanahu wa ta'ala na magkaroon ng isang uh, hapagkainan lamesa na may mga pagkain na kung saan sinabi niya na ibaba mo ya Allah mula sa langit ang isang lamesa o hapagkainan na puno-puno ito ng pagkain upang ito ay maging pesta sa amin at sa mga nauna sa amin at ganun din na ito ay tinatawag na maging tanda na ako ay isang propeta na nagmula kay Allah subhanahu wa ta'ala. At uh, sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala na ako ay magbababa ng tinatawag na Qala uh, ini inni munazziluha alaykum. Ibababa ko itong tinatawag na hiningin nyo, pero sino man, sino man ang hindi maniwala sa inyo, ay dibahum adaban paparusahan ko ng parusa na wala akong pinarusahan dito maliban sa mga tao nito ito kaya sila ay binigyan ng himala pero hindi pala sila naniwala kaya sila ay paparusahan ng matinding parusa. Okay, yan ay isa sa mga nangyari na hiningi ng mga hawariyun, yung mga malalapit na mga kasama o mga tagasunod ni Isa alay salam kay isa alay salam at nanalangin naman siya at sinabi niya ngunit sino man ang tumanggi ay paparusahan ko ng matinding parusa yun ang sinabi sa kanya ng Allah subhanahu wa ta'ala kabilang sa mga nangyari din ay noong uh, ang mga tao yung mga banu Israel ay sila ay nakita nila na napakarami mga himala si Jesus alay salam si alay salam hindi pa rin sila naniwala kaya sila ay sinabihan nila yung hari sa panahon na yun sa mga ibang riwaya na yan ang nasa kasulatan na may darating na propeta na sisirain niya ang iyong kaharian. Kaya pinaghahanap siya ng hari na ito, yung mga kawal niya. Siyempre, ito ay gawa, uh, gawain ng mga banu Israel upang patay nila si Isa alayhis salam. Upang patay nila si Isa alayhis salam. At dito, siya ay tinaas ng Allah subhanahu wa ta'ala, hindi siya namatay. Okay, basahin natin ng ayah. Wa qawlihim. Ito yung mga tao na sila ay tinatawag na kufu, uh, gumawa ng kufru pagtanggi dahil sa kanilang pagsabi na wa qawlihim inna qatalna al-masih Isa ibn Maryam rasulullah wa ma qataluhu sinabi ni Allah wa ma qataluhu wa, wa ma salabuhu walakin shubbiha lahum uh, sinabi ng Allah na wa ma qataluhu hindi nila na, hindi nila napatay si Isa alayhis uh, salam wama salabuhu hindi nila ito napako sa krus walakin syubihalaw ngunit mayroon siya naging kamuka Uh, iba yung iba-iba yung riwaya may nagsabi na merong isang estudyante o yung mga kasama sa mga hawariyun na sinabi niya na sino ang gusto niya gusto niyo na maka, sino sa inyo ang gusto niya na makasama ako sa paraiso at yung isa sa mga bata kabataan na tagasunod ni Isa salam sinabi niya na ako sabi niya merong pagsubok na darating sa kanya siya ay magiging kamukha ko at siya ay tinatawag na uh, syempre makakaramdam ng kahirapan dahil siya ay papatayin at uh, ipapako sa krus. Dahil dito ay uh, sinabi ng batang ito na ako. Dahil siyempre pangako sa kanya ay paraiso. Kasama niya si Isa alay islam Sabi ni ako, sinabi ni Isa na uh, sino sino pa ang gusto? Walang nagtaas maliban sa tatlong beses na yung bata na yun at uh, sa ibang riwaya, yun ang naging kamukha ni Isa alay islam Sa ibang riwaya naman, yung pinuno ng mga naganap sa kanya, uh, yun ang tinatawag na naging kamukha ni isa alayhis salam. Sa pangatlong riwaya, may nagsabi na yung uh, isa sa mga uh, nagtraidor kay Isa alayhis salam, yun ang naging kamuka at yun ang naging uh, ano nila. Pero ang sabi dito, walakin subbihalaw. May naging kamuka si Jesus alayhis salam, yun ang kanilang uh, nakuha at hindi si Isa alayhis salam. Uh, yan ay tinatawag na, uh, ito ay sinabi uh, sa Banal Quran, wa ma qataluhu wa ma walakin shubbiha lahu yan ang paniniwala ng banal na quran na uh, tinatawag na si Jesus alay salam hindi napatay uh, sinabi pa sa banal na quran wa qala ya isa inni mutawaffika wa wa rafi'uka sinabi ni allah qatutuhanan na sinabi ni allah kay isa alay salam na ikaw ay aking patutulugin sa ibang riwaya patutulugin at pagkatapos ay ikaw ay tataas hindi siya namatay. Si Isa alay salam, itataas ko sa langit, kasama ko. Uh, siya ay upang mailigtas mula sa kasamaan ng mga Banu Israel. Mga Banu Israel. Okay. Dito, makikita natin, maging sa ibang mga talata sa Biblia, sinasabi dito uh, sa Hebrew, noong si Jesus ay namumuhay rito sa lupa, huh, siya ay dumalangin, subhanallah, dumalangin, nanalangin si Isa alay salam. Uh, at lumuluhang sumasamo sa Diyos. Subhanallah. Matindi ang kanyang pag-iyak. Sumasamo sa Diyos. Na makakapagligtas sa kanya sa kamatayan. So dito malinaw na ayaw mamatay ni Jesus alay So taliwa sa sinasabi na si Jesus ay namatay dahil sa uh, tinatawag na kasalanan ng mga tao. Bakit? Ayaw nga niya mamatay. Ayaw niya mamatay. sa sabihin ng mga ito na uh, si Jesus ay namatay para sa kasalanan ng mga tao. Hindi kasi ayaw niya. Eh. Sabi niya dito, dumalangin at lumuluhang sumasamo sa Diyos, sum, uh, sa Diyos at uh, na makapagliligtas sa kanya uh, sa kamatayan. Ayaw niya mamatay, sabi pa, at dininik siya dahil sa kanyang uh, dininik siya dahil sa kanyang lubusan siyang dahil siya ay lubusan siyang nagpapakumbaba. Sa ibang mga talata, ibang ibang Biblia ay binagit dito dahil sa kaniyang pagkatakot ay tinanggap ang kaniyang panalangin na siya ay hindi mamatay. Patunay ito na hindi siya namatay, bakit? Tinanggap ang kaniyang panalangin. Dito, ano ang kaniyang panalangin? Na nalangin siya dito. Sinabi niya na uh, siya ay duma, dumalangin, uh, siya ay duma, uh, dumalangin at lumuluhang sumasamo o sumamo sa Diyos. So talagang matindi ang kaniyang pag sa Diyos. Siya ay tao na nanalangin kay Allah subhanahu wa ta'ala na iligtas siya mula sa kamatayan na ito. At siya ay dininig. Dininig, ha? Ah? Dininig. Siya ay dininig ang kanyang panalangin dahil sa siya ay may pagkatakot kay Allah subhanahu wa ta'ala. So dito, ah uh, malinaw. Ayaw niyang mamatay. Siya ay nanalangin. Ibig sabihin, mayroong Diyos na siya ay kung siya siya nanalangin. At ang ano, ang kanyang panalangin? Siya ay maligtas. Siya ay dininig. Dahil siya ay may pagkatakot kay Allah, kaya malinaw na hindi na matay si Jesus. Bakit? Kasi dininig ang kanyang panalangin. Kung dininig, ano ibig sabihin ng dininig? Dininig ang kanyang panalangin na hindi siya mamatay. So yan, yan ay nabanggit yan sa Hebrew, sa Biblia. Subhanallah. Na pinapatunayan ito ng Banal na Quran na hindi siya, siya ay itinaas ng Allah sa langit. Kaya nga, uh, ito ang pinakatanda uh, una na o pangalawang malaking tanda ng araw ng paghukom ay yung pagbaba ni Jesus alayhis salam. Siya ibababa sa Sham. Sa lugar na Sham, siya ibababa dala siya ng mga anghel at pagkatapos ay mamumuhay siya ng uh, ng kasama ng mga tao. Papalaganap niya ang pagsamba sa nag-iisang tagapaglika at tinatawag na ipapalaganap siya mga tao ang uh, pag, yung tinatawag na pagsamba lamang sa nag-iisang tagapaglika at yung mga tao, itatanggi niya yung mga pagsamba, na, mga tao na sumasamba sa kanya, yung, uh, uh, yung uh, tinatawag na ganun din, siya yung papatay kay, kay Dajjal. Yan nabanggit na siya ay papatay kay Dajjal at pagkatapos mabuhay, mamumuhay si Jesus ala salam, Uh, ay mga ilang taon ay pagkatapos ay siya ay mamamatay din dahil, dahil yun ang tinatawag na uh, dapat niyang babaan din kabilang sa mga dahilan kung bakit siya bababa muli dahil kailangan siya dumaan sa kamatayan kung tulad ng mga normal na mga tao siya rin ay mamamatay yan ang tinatawag na mga pangalawang tanda ng araw ng paghukom So si Isa alayhis salam sa paniniwalang Islam, siya po ay dakilang propeta. Ibig sabihin, hindi ka pwedeng maging Muslim kung hindi mo paniwalaan na si Isa alayhis salam ay dakilang propeta na pinili ng Allah subhanahu wa ta'ala na kanyang ipinadala katulad ng mga propeta nang nauna sa kanya tulad ni propeta uh, uh, propeta Musa alayhis salam, propeta Harun alayhis salam, si propeta uh, David alayhis salam, katulad ni propeta Muhammad sallallahu alayhi wasallam na sila ay mga propeta na pinili ng Allah. So yan ang paniniwala sa Islam. Ganon din ang kanya, mga miracles ay nan, nandito po yan sa Quran pero sa pamagitan ng kakayahan ng Allah. Hindi po sa kanyang, sa kaniyang sariling kakayahan. Ni, nabanggit nabangit nga sa ibang mga talata sa Biblia na hindi niya alam ang mga pangyayari sa araw ng paghukom dahil siya ay tao lamang. Tulad ng mga tao na hindi niya alam ang ilmul ghaib, yung mga lingit na kaalaman. So yan po ang paniniwala ng Muslim. Yan ang kwento ni, ni Propeta isa alayhi salam na kung saan uh, isa sa mga mapupulot natin aral dito ay may darating at darating na pagsubok sa tao sinabi ng uh, Allah uh, sinabi ng propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam alam al balaa al-anbiya ang pinakamaraming pagsubok pinakamatiindi pagsubok ay mga propeta at sa at yung mga sumunod sa kanila ibig sabihin kapag ikaw ay biniyayaan ng Allah ng iman o pananampalataya tayo ay susubukan ng Allah kaya narapat na anuman ang mga dumating sa atin na pagsubok tayo ay uh, tinatawag na magtiis dahil napakalaking gantipala ang pagtitiis para kay Allah Subhanahu wa taala papatawarin ng ating mga kasalanan itataas ng Allah ang ating mga antas sa paraiso at ganoon din na kabilang sa mga Uh, biyaya sa atin ng Allah kapag tayo ay nagtiis sa kanya mga biyaya ay ito ay paalala din sa atin kapag tayo ay nagkakaroon ng atin na uh, mga pagkakamali o pagkakasala o pagkakalimot para't maalala natin ang Allah subhanahu wa ta'ala. Ganun din na hindi po magtatagumpay ang kasamaan Palaging ang mga propeta, kasama nila ang Allah. At ganoon din ang mga mabubuting tao. Sinabi ni Allah, وَمَنْ يَتَوَقَّلَ عَلَى اللَّهِ فَهُوْحَسْبُ Sino man ang magtiwala kay Allah, nang buong buong pagtitiwala ay sapat na sa Kanya ang Allah subhanahu wa ta'ala. Yan ang tunay na paniniwala na dala ni, uh, dala ni Jesus alayhis na ito ang pagsamba sa nag-isang tagapaglika. Pagsamba sa nag-isang Kaya maraming talata, ini Abdullah, ako ay, ako ay alipin ng Allah, wajaala ni Nabiya, ginawa akong propeta. Yan ay katulad din na nabanggit sa Biblia, sinabi din ako ay sugo ng Allah. Kung gusto mo ng buhay na walhanggan, paniwalaan mo ang Diyos na nag-iisa at ako ay kanyang sugo. So yan ang, yan ang kaniyang mensahe na dapat paniwalaan ng bawat Muslim. Kaya ang tunay na tagasunod ni Isa alay salam, ni Jesus alay salam ay ang mga Muslim. Bakit? Nag nagdarasal si Isa alayhi salam, siya ay bumabati ng assalamu alaykum, peace be with you. Uh, siya ay tinatawag na nag-aayuno, 40 days and 40 nights, nag-aayuno si Jesus. Siya rin ay sumasamba sa nag-isang tagapanglika Yun lang, ang pinakaano doon. Siya ay sumasamba, siya ay nanalangin. Nabanggit yan sa ibang mga talata sa, sa ano, na siya ay nanalangin. Ha? Siya ay nanalangin. Ha? Siya ay uh, tinatawag na nanalangin. May mga talata na ay ibang mga talata sa ano na siya ay nagpatira pa. Siya ay nagpatira pa at nanalangin sa Diyos nung siya ay gustong patayin ng mga Hudyo. Okay? So, yan po ang uh, kwento ni Propeta Isa alayhi salam. Nawa po ay nakapulot tayo ng aral sa mga bumati po sa inyo ng Assalamualaikum. Uh, na pa lang kayo ng Allah. wa Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kung may mga katanungan po kayo, pwede po kayong magtanong. Kung may nakita po kayo na mayroon tayong mga pagkakamali, syempre dahil tayo ay tao lamang, sana po ay magpaalala po kayo sa akin. ito po ay karangalan po na kung may meron tayong pagkakamali ay itama po natin dahil na uh, napakahirap po na tayo ay makapagsalita ng mga mga salita na ito ay uh, makaligaw tayo ng tao subhanallah so ito ang ang hangarin natin dito ay upang uh, tinatawag na maging malinaw ang turo ng Islam ang turo ng mga propeta na ito ang pagsamba sa nag-iisang at ganun din kung may mga pagkakamali man tayo na babanggit na alam nyo po na malinaw na ito ay may pagkakamali, ay ganoon na sinasabi ko sa inyo na uh, magpaalala po kayo, pwede po kayo mag-message sa akin at insya Allah, welcome po at ito po ay uh, tinatawag na karangalan po sa atin na maitama natin kung mayroon tayong pagkakamali dahil tayo lamang po ay mga tao na nagkakamali sinabi ng Allah sa na Quran uh, sinabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam kullu bani adam khata wa khairul khata'in at tawabun ang, ang lahat ng uh, uh, anak ko uh, a, mato lahat ng anak ni Adam o yung angkan ni Adam ay nagkakamali at ang pinakamainam sa kanila ay sila ang mga tao na nagbabalik lupa lagi kay Allah subhanahu wa ta'ala. Ako po muli ay nagpapasalamat sa inyo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.